Simula sa April 8, ipapatupad na ang panibagong daily minimum wage rate sa Bicol Region. Yan ay matapos ratipikahan ng National Wages Productivity Commission ang hirit ng RTWPB na karagdagang 45 pesos sa arawang sahod ng mga manggagawa sa Bicol sa private sector. Ayon sa Wage Order RBB-23, mahati sa 2 beses ang pagpapatupad ng dagdag sahod sa Bicol. Mula 435 pesos na kasalukuyang wage rate ay magiging 455 pesos na yan simula sa April 8, 2026 para sa unang tranche o may dagdag na 20 pesos. Sa December 1 naman, ipapatupad ang second tranche ng wage increase at kukumpleto sa 45 pesos na taas sahod, kaya mula 435 pesos magiging 480 pesos na ang minimum wage sa Bicol bago matapos ang kasalukuyang taon. Ngunit para sa ilang manggagawang Bicolano, hindi pa rin ito sapat upang matugunan ang lahat ng pangangailangan, lalo na patuloy ang pagsirit ng mga bil. So makakadagdag siya sa ibang mga pangangailangan natin, pagkain, or yung iba pang mga gastusin, may mga graduation, ganyan. So makakaragdag siya. Pero kung sa iba na malaki yung pamilya at maraming pangangailangan, kulang at kulang yon. Kumbaga 2 naman kami naghahanap buhay sa pamilya, 1 lang yung anak, maaring sapat siya. Pero pag malaki yung pamilya, hindi talaga siya sasapat. Ma'am, nakakaupo man po bilang minimum wage earner po na paano nadadagdagan po ang sahod me. Count na yun, ma'am. Wala masyadong epekto yan para sa amin, ma'am. Pero malaking tulong na din yan, ma'am, kahit paano. Kaysa naman pong walang dagdag. Ayon sa RTWPB, layunin ng dagdag sahod na ito na tugunan ang tumataas na presyo ng bilihin at mga pang-araw-araw na gastusin ng mga manggagawa. Patuloy namang hinihikayat ang mga employer na sumunod sa ipapatupad na wage order habang umaasa ang mga manggagawa sa mas malaking tulong mula sa pamahalaan sa hinaharap. Nick De La Cruz, CSN.